ginamos. Hi! Hello guys! Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang dito, and welcome to my channel guys. So, ang meron tayo ngayon, it's dalawang klaseng mango. So, parang ito yung isang mango, ito siya, purple color. Ang ganda, napakaganda. So itong mango na to, so ito yun siya. Tapos yung ito, naka-yellow siya. Ito, hindi gaano pagka-yellow. Ang balat lang ang kulay na purple. Pero ito yung laman. So, a bit yellow inside. So, yung ito naman, pahaba yung mango. So, parang akala mo hinog na siya, diba? Pero hindi siya hinog, guys. Sobrang tigas-tigas. So, ito yon pagkabalat mo, yellow din ang color. So, tingnan natin kung alin sa kanila ang mas crunchy or masarap or maasim. Pagkaalam ko, ito ang pinakamaasim talaga. So, ita-try natin. At ang sauce ko, meron akong ginamos at meron akong toyo at saka bagoong. So, dalawang klase yung sauce ko. So, ita-try natin dito sa pepper na mango. Try natin with ginamos. So, gusto ko maraming chili. So guys. Supol ang sarap sa ginamos. So, ito try natin yung yellow sa bagoong at toyo. Sobrang asim nito, guys. Maasim. Siguro masarap sa ginamos. Mas gusto ko to, masarap siya. Grabe.
Mm. Ko yung ginamos. Sarap yung ginamos, guys. So palanghang. Ang tapang ng asim niya. Grabe ang asim. Yan natin ng chili. Laki ng hiwa nito.
Asim. Okay. Ubus ko rin. Grabe ang sarap, guys. So, ubos ko na yung mango ko, guys. Ang sarap ng sauce ko. Mas super gustong-gusto ko talaga itong bagoong. Super talagang sarap ng ang bagoong ng Pilipinas. Hindi, kasi dito sa Malaysia, ang bagoong ng Malaysia, super matamis siya. Pero sa Pilipinas naman, sobrang alat. Pero, paglagyan mo naman ng konting sabi ng viewer ko na vinegar, so, katamtaman lang yung alat. So, nilagyan ko siyang konting vinegar. Tapos, nilagyan ko ng konting bitchin. Bitchin ba? So, yun. Sumarap. Ang sarap talaga. Sobrang sarap sa mango. Lalong-lalo na ganitong klaseng mango. Super asim. So, grabe. Ano talaga sila. Grabe ang sarap. So, that's it for today, guys. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!